Magandang araw po sa lahat. Ito naman ay ang video para sa V8S Plus. Dahil sa ngayon ay halos wala pang nakikita sa YouTube na tutorial nito. Kaya, simulan na natin. Maliit lang siya, cute size, kaya madaling dalhin kung saan-saan. Tapos, sa likuran, ganito po ang nakikita natin. Dalawang ports ng condenser mics. Headset para sa mga walang microphone. Bale, yung headset mo na may microphone, pwede mo na siyang gamitin dito. Kahit wala ka ng condenser mic, basta may headset ka, pwede na. Sa monitor naman, dito natin isasaksak yung headphones natin para marinig natin yung ginagawa natin or speaker. Pwede rin tayo maglagay ng speaker, pero yung speaker natin dapat may aux cable na kagaya nito. Kailangan ganito po yung saksakan ng speaker natin. Backing track, dito isasaksak ang pang music natin. Pwedeng galing sa cellphone, pwedeng galing sa laptop. Live 2 at live 1 para ito sa mga cellphones natin na gagamitin pang video natin. Okay? Tapos, ito ang charging port at PC Live. Dito natin i-connect sa computer. Ngayon, ang gagawin lang natin ay i-connect sa cellphone. Ang included na cable sa package ay dalawang audio cables, tapos isang charging cable. Bale, yung cable po na kasama doon ay pang charge lang. Hindi siya pwedeng pang-connect sa laptop, kaya sa USB cable, gumamit tayo ng iba, data cable or yung mga cellphones natin, yung mga chargers ng cellphones natin. Ito po yung kasama sa package. Ganyan siya. Ganito, parehas na, ganyan ang dulo. Ngayon, sisimulan na nating magkabit ng mga cables. Una, kunin natin ang cable para sa ating live. Para sa cellphone natin na pang video. Saksak natin dyan. Tapos, isasaksak natin itong kabilang dulo dito sa cellphone na ginagamit natin ngayon na pang video. Tapos, yung isang cable naman po, isasaksak natin sa backing track. Oops. Tapos, yung kabilang dulo niya, isasaksak natin sa cellphone natin na pang music. Ay, sino siya? Pakita natin. Yan. Yan natin isasaksak. Pagkatapos, sino ba yung nasa wallpaper? Susunod na natin yung monitor natin. Again, pwedeng headset, earphones, speaker. Pero pag sa speaker po, ingat lang kasi magfi-feedback. Dapat sobrang hina lang o di kaya gumamit tayo ng ibang microphone. Hindi pwede ang condenser mic kasi mag-feedback. Yan. Pagkatapos, syempre last but not the least, sasaksak natin ang ating condenser microphone. Meron tayo ngayon dito ang BM800 na gray. Sasaksak na natin siya sa isang condenser mic port. Ayan. Okay na. Pwede na yan. Tapos ngayon, i-on na natin siya. Okay, ready na tayo. Hindi pa pala. Isasaksak pa natin itong isang cable sa cellphone na pang video. Yan. Sasaksak ko na po po sa treble at bass, dito natin itutono yung ating boses. Ayan, para makuha natin yung desired nating tunog ng boses natin. Ayan, dito po sa backing track, dito natin makokontrol yung volume ng music natin. Ayan, nagaling sa ating music source. Ito naman pong record, ito yung volume ng nare-record na tunog. So, kapag nasa baba po ito,
Yan, walang mare-record. Kaya dapat naka-full po ang record. Dito naman po sa monitor, ito yung volume ng headset natin or yung speaker na kinabit natin. Bale, kung nakababa ito, wala kang maririnig sa headset mo or sa speaker mo. Tapos, mic volume, syempre, mic volume. At ang ating echo, yan, dyan natin makokontrol ng echo, malalim ang echo nito. Tapos, ito yung indicator ng level ng volume. Hindi naman masyadong importante. Ito naman yung power button. Long press lang natin. Tapos, ayan, yung mga pindutan, umiilaw-ilaw sila kapag nagsalita ka. Diba? Ngayon, pupunta tayo dito sa mga nandito sa taas. Ito yung mga tinatawag nating voice effect modes or voice effects. Kapag pinindot natin ng primal sound, ayan, mawawala po yung echo. Hindi mo na maa-adjust yung echo kasi wala talagang echo. Sa EMC naman, ayan, magkakaroon na siya ng echo. Ayan, nag-iba na yung tunog niya. Sa Pro naman, may echo din pero iba yung dating niya. Parang mas malakas or mas mataas yung echo. Ayan, pakinggan nyo na lang po ang pagkakaiba nila. Ito yung EMC. Ito yung Pro. Ito naman yung Pop. Ayan, mas malakas pa or mas malalim pa yung echo niya or reverb. Sa karaoke, ganyan naman po. Parang karaoke talaga. Parang paiba-iba sila ng style ng echo or reverb. Ito naman, ayan. Mag-iiba yung boses. Merong female. Susunod naman itong male voice. Next is ganito, pang kid, pang bata. Next ay ang monster voice or itong deep voice. Ayan, tapos babalik sa dati. Tapos kung babalik ka na sa normal, pindot ka lang ng isa sa mga ito. So punta tayo sa EMC. Tapos, ito naman po, electro ang tawag dito. So, or auto-tune. Pwede mong parang magiging robotic yung boses mo. Tapos, may iba-iba siyang key. Ayan, para sa paggamit ng auto-tune, meron po akong video sa M9. Nandun po sa M9 video ko yung detalyadong paggamit ng auto-tune. Tapos kung babalik ka ulit sa dati, pindot ka lang ulit ng isa. Tapos dito naman sa voice over, subukan po natin ang voice over. Bali kapag nakapindot to, ayan, hihina yung music kapag nagsalita ka. Parang sa mga radyo, ganon. So, ideal to kapag halimbawa nagla-live stream ka, para walang dead air. Para i-disable po ang voice over, pipindutin lang natin ng isang beses. Ayan, para bumalik sa dati. Next naman po yung ating elimination. Dito po sa elimination, ma-eliminate yung voice ng ating singer. Pag gusto mong kumanta ng kantang walang -1, gamitin lang ito. Bakit kaya? Ayan, ngayon meron pa siyang boses. Pindutin natin ang elimination. Ayan, natanggal po ang boses ng singer. Kaya pwede ka nang sumabay sa pagkanta. Ayan. Na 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 na. Ganon. Tapos, para i-disable mo siya, isang pindot lamang din. Okay. Tapos, dito naman sa kabila, internal play. Ito po yung pipindutin natin kapag i-connect natin sa computer.
sa ibang video na lang ngayon. Kasi sa ngayon, magpo-focus muna tayo sa cellphone connection. Dito naman sa mute ng mute ng microphone. So, para isang pindot na lang, hindi ka na mag-iikot-ikot dito pag gusto mong i-mute, isang pindot na lang. Ganon, okay? Tapos, last one, dito tayo sa mga sound effects. Cheer. Then, Awesome! ayun. Madali lang siyang gamitin, mga kaibigan. Kailangan nyo lang ng tamang timpla para sa inyong mga boses. Kailangan lang na ayusin natin ito dito. At proper volume lang, magiging maganda ang kalalabasan ng inyong recording. Mas maganda to sa V8 kasi mas clear yung voice, mas malinis ang labas niya kaysa sa V8. At maganda rin kasi yung saksakan niya sa likod, 3.5 na rin, mas stable siya compared sa V8 na micro USB yung mga saksakan sa likod. Yan. Tapos, ano pa ba? Ayun pala, kapag hindi na-record yung music sa recording ninyo, sa video ninyo, may gagawin po tayo doon. Ibig sabihin nun, kapag hindi na-record yung naririnig mo sa headset, kapag hindi na-record yung nangyayari dito sa Soundcard, sa cellphone mo na pang video, ibig sabihin, incompatible po yung cellphone ninyo. Ayan. Hedgecam 2 po. Kapag hindi po compatible, mag-download lamang ng Hedgecam 2 or Open Camera. Ang meron ngayon sa cellphone natin ay Hedgecam 2. Kung hindi gumana yung isa, i-download mo yung isa. Parang ganon. So, camera app po siya. Tapos, ang gagawin natin, punta tayo sa settings. Dito sa taas. Tapos, makakakita tayo dito ng iba't ibang settings. Punta tayo sa video settings. And then, hanapin lang natin yung audio source. Ayan, audio source. Dito. Ayan, pwede nating pindutin ang external mic or mas maganda yung unprocessed. Ayan, ganyan lang po ang gagawin. Unprocessed. Pagkatapos nun, ito na yung gagamitin mo na pang-record. Itong cellphone na to itong application na ito, ang gagamitin mo na pang-record ng mga live mo. Yan. Record mo na siya. Ganyan. Siyempre, isasaksak mo dito sa sasaksak mo dito yung ito. So, ito yung pang-video mo, ha. Okay? Ganun lang po, kasimple, mabilis lang. Pwede mo na rin siyang gamitin sa live mo pag ganun. So, again, pwedeng open camera or pwedeng Hedgecam 2. Okay? So, yun lamang po. Maraming salamat sa inyong panonood. Yung setup sa computer sa susunod na lamang po na video. Thank you so much for watching. If you learned something, please like and subscribe and share. Thank you.